Buset, Happy New Year sa inyo lahat. January 1 Alas 8 ng umaga, dito pa tayo sa Tagua. Ayan, sinundo naman tayo ni Mr. Villarisa. Villarasa. Ito pa. Sinundo naman tayo, magkakape na tayo sa kanila. Ayan, ang service niya. Magre-retiro na sa Petrangco, may kabugset. Kaso ang Petrangco, wala pa man biyahe. Nung December 11, naganda ko sa bahay. Oo. Amigo natin dyan, bugset na yun. Yan may hawak dito. Mga driver sa kuhan dito. Okay na. Sakay tayo sa service ni Villarasa. May hangover pa. Bayang Uber pa daw. Dinala kami sa kanila. Pero hindi na kami mag-inom, kaya biya kami maya. Kapunta pa sa bahay na... Ano lang, magkapunta lang kami sa bahay nila. Bale mo sa ibang araw. Magkakala tayo dito. Mag-retire na sa Petrangco, may kabugset. December 11 ko nag-design. December 11 to. Kay birthday niya. 60 na siya. Gurang na. Hindi pa. Kaya pasara makipag sa bayan. Kaso na. Ang gurang, yung nakatungkod na. Amoy panghi na, basta gurang na. Hindi ka pa mimro sa amoy panghi. Di ba, amigo? Pagsito tayo. Kaya ba? Kaso lang. Anong bundok yan? Isarog. Yan na, yung sarog. Ay. Eto. Papasyal tayo sa bahay ni Migo. Pagkapit man lang doon. Ayan ang bundok. Isarog. You know. Mount Isarog. Mount Isarog. Yan. Dito tayo sa kay Villarasa. Sa anong barangay ngayon, Migo? Matakla, mapakla. Kung sila tayo. Ayan yung bahay kubo niya. Happy New Year po. Ha? Kaya nga, daming bato pala dito sa lugar na to eh. Pati yung palayan, may mga bato. Parang sa Nabal. Iyaay pala yung lugar mo dito eh. Huwag si tatay. Ang daming bato ng bahay mo. Ha? Puro bato nga oh. Grabe laki. Parang Nabal nga. Ang Nabal, pati palayan, may mga bato. Ganoon din dito. Ito na. Si Petrangco Boys. Ilan taon ka nga sa Petrangco? 32. Oh, ilan pa na? 32? 28 pa lang ang edad pumasok dito sa Petrangco. 94 ako pumasok. Malaki yung makakuha mo. Pagsiting. Milyon din yan. 30 ko ngayon May 1. Ay kasi ang lahat na para 31 na. Okay, ito na pagsito tayong. Mag-almusal na tayo dito. Daming handa sa bagong taon na 2026. Dito sa bahay ni Villarasa. Sa Gua. Partido. Kaya paano nakaraw? Paano nakarating tayo sa bahay nila? Sa tagal na magsama sa Petrangco. Ngayon lang nagkarating dito. Sige na, amigo. Upo naman ko. Sikat ka. Ayan, 0-0 ang kabugsit to. Taga rito rin pala 0-0. Anong barangay ito dito? Buyo. Buyo. Barangay Buyo. Para buyo din. Para Buyo nakatira dito eh. Huwag sito tayo. Nakarating na wala sa oras. Ganyan talaga ang mga kasama.
Dito rin, tagagawa rin. Kilala. Kung si Teteng. Huwag si Tuteng. Kaya lang, nakapos sa sticker ko, Miko? Nandiyan ka sa ano, 211 hour, di ba? Oo. Sabi ko na. Yeah. Kikip yan.